pambansang hayop? Ma'am, kuto. De, may W sa huli. Kuto. De, may sungay. Diyos ko po, demonyong kuto. The question is, what is the square root of 16? 2! Taasa mo pa! 2! Hindi! Mataas pa dyan! 3! Nakaloka kayo. Kung giling tayo sa kulit, mamatay ka na lang, mamatay ka na lang. Nasaan ka na mangyari ang krimen? Nasa Maisan ho. Anong ginagawa mo doon? Tumatay ho, atorne. Ilang hakbang ka mula sa krimen? Abay malay ko ho, may tumatay bagang pahakbang-hakbang. Ewan ko sa inyo.